Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my words.
Dahil lagi di ay kung sakay ka o bus or jeep. Touch mo ang kanindot sa dagat. Awang sa dagat. Sa mga island. Kaya napili. Siya, si Silex. Si Silex na siya. Nalagay na doon dito plate sa ball plate. Mga natin sa isa. Ano ba? Kasi sumusaw man ako mga barko. Ano? Palan sa nang ipa-standby kay daga na kay dili na masodere sa agyanan naman ni siya yung mga one-shoot road ka kana mga building tira ako na awa ko mga building ng mga puspuro no, makita dyan ninyo akong mga negosyo dali. Ako'y pauban dali. Ako ba siya problema? Nawanin. Naglibog siya. Kung saan niya pagkubas sa tubig sa dagat, niya problema. Kami maabot sa akong mga negosyo. Ako ipakita ninyo mga akong mga negosyo sa syudad. Tara dyan ninyo. Ako siyang lago. Ako rin dyan. Lagi ako dyan ko. Ako dyan ko yung trabaho. Amo ani.
siya mga puso. Mga tao. Twenty minutes later.